ingredients natin ay glutinous flour, shredded coconut, water, at sugar. Pwede kayong maglagay ng sesame seed, then ihalo niyo lang siya sa asukal. Then, let's see kung anong mangyayari mamaya. Okay, ang unang gagawin natin ay magpainit tayo ng tubig. Then, lagyan natin yung flour natin ng water, then haluin na natin. Mas mahahalo nating maigi kung kamay ang gagamitin natin, pero dapat maghugas muna tayo ng kamay. Sa paghuhulma naman, kumuha lang ako ng isang kutsara, then binilog ko, then yan, lapat nyo lang. Medyo mas sticky siya kaya dahan-dahan lang sa pag-mold. Hindi naman natin kailangan na perfect yung pagkakahulma natin o yung pagkakabilog. Basta maihulma natin siya ng maayos. Pwede na yun. At kapag okay na, lagay naman natin siya sa simmering water. Ilagay lang natin ang dahan-dahan. Antayin lang natin siya hanggang umangat na yung dough natin. Ibig sabihin kapag lumutang na yung dough natin, luto na ito. At pwede na nating hanguin at ilagay sa malinis na plato.